Good afternoon, guys. So, paano ba itong mga anuhin? I don't know how to do this. Guys, hindi ko alam kung paano makita yung mga message nyo. Wala siyang lumalabas. Teka, paano ba to? Hindi ko alam paano mag-live. Paano ba to gamitin? Oh my God! Ano kaya to? Oo, CP lang gamit ko kasi hindi ko alam. CP lang gamit ko. Paano ko ba makita yung ano? Yung mga ano nyo? Message nyo ba? Thank you, sis. Thank you. Ayun, nakikita ko na yung mga message nyo. Phone lang gamit ko kasi yung, ano ba tawag dito? Yung laptop ko naglolo ko naghang siya eh. Hindi ko alam kung paano. Ayaw, ang tawag dito. Naghang siya, mag-edit sana ako ngayon ng video. Kaya lang, yung editing app na ginagamit ko, hindi siya, may, oh, nakikita ko na yung message mo. Thank you sa panonood. Trinay ko lang, hindi ko pa na-try itong yung cellphone ko. Ngayon ko lang na-try. Teka lang, nag-message pala si Dan. Mag-edit sana ako ngayon ng video, kaya lang ayaw mag-open. Naglolo ko yung computer ko. So, na-bored ako. Sabi ko na lang ako, mag-try mag-live ba sa phone ko. Ano ba yan i-close? Ayan. Sige, mag-edit ka ng video. Mag-edit sana ako, kaya lang, ewan ko, nagfi-freeze yung editing app na ginagamit ko, kaya mamaya na lang pagdating ni Dan, ipaayos ko kung anong problema. Anong oras na ba? 10:07? Kaya phone lang ginagamit ko. Ow. Maganda pala pag phone di ba? Try ko lang.
So, ilang ano video sis ang i-edit mo? Meron. Meron na akong pasok ano sis bukas. Next day off ulit. May pasok na ako bukas ng tawag dito, wait lang, nakikita yung nakikita yung underwear kong madumi. Baba ko nga. Nakikita yung underwear ko. May pasok na ako bukas. Grabe, ang dami mo ng video na i-edit. I-on ko, off ko nga muna tong computer. Para ano, i-restart ko nga. Kasi, ewan ko naghang siya eh. Restart ko tapos i-on ko ulit. Ang dami mong i-edit. Sige, umpisan mo nang i-edit para marami kang i-upload. Oh, naalala ko nga. Pumunta nga pala kayo ng South Dakota. I-on ko ulit. Sana hindi na maghang. Kasi mas maganda parang mas gusto ko nga tawag dito, parang gusto kong um, parang gusto kong mag-live sa cellphone, mabilis, madali lang. Hindi, kasama ko nandito si mother-in-law. Sila nasa trabaho pa, pauwi pa lang daw siya. Tingnan natin yung, naghahang kasi to eh. Nagluloko yung computer ko eh. Baka sa ano eh. Madami kasi akalam ko ng angulo ng computer din. Marami din akong i-edit na video. Kaya lang, ang tawag dito, ayaw nga nang ginagamit kong editing app. Ayaw nagloloko. So, hindi ako makapag-edit ng video. Mamaya na lang pagdating ni Dan, paayos ko siya. Igamit ko lang cellphone ko. Ano ko to? Pangalawang try ko na to sa phone ko. Dati naalala ko yung first try ko. Ang tagal na nun eh. Siguro mga isang taon na siguro yun. Tapos wala akong magawa nga kasi so itry ko tong trinay ko lang tong phone. Yung sa kasi, tawag dito? Sa bagay, kaya mag-edit? Tawag dito? Minsan nakakapagod din na kasi kailangan mong, ano ba yan? Maraming ichicheboreche. Mahirap mag-edit Mahirap mag-edit. Sa akin, hindi ko alam kung gusto ko, dati nag-edit ako tawag dito, sa phone ko lang, itong phone ko, dito ako nag-edit dati. Tapos, nagloko yung telepono ko. Kasi, medyo pag palaging maraming tawag doon? Trina-transfer na video ba, tapos sobrang puno na, tapos bumabagal. Bumabagal siya. Kaya ngayon, hindi talaga ako marunong mag-edit dyan sa Sige. Sige, sis. Thank you. Tingnan ko nga. Oh, excuse me.
Patong ko nga ikaw dyan sa tanong ko. Ganyan. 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 Yan. Huwag kang mahulog, okay? Um, oops. Tignan natin kung sino yung tumunog. May narinig akong tumunog, guys, eh. Ooh.
Ganyan, may ilaw. Try natin siya ganyan. Maliwanag. Ooh! Gusto ko yan, maliwanag. Try natin ganyan, maliwanag. Ganyan. This is so bright. Try natin to. Ooh, that's too bright. That is too bright. Very bright. Maybe ganyan. Yan, ganyan. Mas maliwanag. Let's see. Maliwanag. Hello! Where is everybody? Char, joke lang. Bakit gising ka pa? Ano pa lang dito? 12:23 p.m. Normally, natutulog ako, guys, 2 o'clock a.m. So, gising pa ako. 10:24 p.m. pa lang, guys, kaya medyo maaga pa. Wala pa sa ano ko yung oras ng tulog.
Thank you po sa pagpunta. Gising ka pa? Ano na, 12:24 na dyan? Ng madaling araw? Oh, katatapos lang may edit. Sige, tingnan ko yan. Puntahan ko yan mamaya. Okay. Puntahan kita mamaya. Nasisilaw ako sa ilaw ko eh. Kasi, you're welcome. Madilim sa kwarto. Ipakita ko sa inyo guys kung anong ginagamit kong ilaw sa harap ko. Medyo nasisilaw ako ng konti. Sobrang liwanag. Ito guys ayan no. Itong ilaw na to para medyo maliwanag yung ano ko. Okay. Minsan ganun din ako eh. Parang nandito na si Dan, naririnig ko sa babae. Nakauwi na ata siya. Medyo naduduling na nga ako eh. Pero pwede naman siyang madilim kasi dito sa kwarto eh. Madilim siya. Kasi tingnan mo, pag tinanggal ko yung ilaw, okay naman siguro. Ganyan yung itsura Ay, okay naman pala eh. Yung ilaw pa ko lang doon sa tawag dito. Paharap ko lang ganyan. Pwede naman pala. Madilim ng konti. Yun yung walang ilaw. Balik natin yung ilaw. Maliwanag naman. Okay. Patayin na lang natin. Maliwanag naman pala. Okay. Try kong patayin. Ganyan siya. Ganito. Ito yung minsan ang ginagamit kong ilaw. Ganito. Tapos pag inon mo siya, ganito yung niya. Dito. Ganyan yung niya. Tapos meron din ditong adjacent. Ayan guys. Nakikita nyo. Ayan yung number. 33. Yung pinakamababang ilaw niya, 20. Tapos, yung pinakamataas. Okay. Tapos, yung pinakamataas naman, 100. So, ayun. Off natin, guys. Ayan. Okay na yan. Hindi naman matagal na to sa akin eh. Natuwa lang ako nito. Hindi ko nga siya ginagamit eh. Ganito yung itsura niya. Ganyan. Yung parang, yung parang katulad ng ring light. Kaya lang ito, maliit lang siya. Hindi naman. Ano lang to? Tawag dito? Katuwaan lang. Uy, may bagong pasok. Paano ko ba makita guys kung sino yung may tatlo na akong may tatlo na sa aking may tatlo na akong viewers, hindi ko alam kung sino yung isa. Paano ba makita? Sa comment lang ba makikita 'yon? Ako, hindi talaga ako nagla-live kaya hindi ko alam. Oh, okay. Hello, Pamilya Entertainment. Hello, thank you sa pagpunta. Ayun, may 4 na akong viewers. Yes, I'm so excited. Thank you po sa 4 na viewers kasi dati nag-live ako. Hindi naman kasi ako nagla-live. Walang nanonood sa akin. Ako din. Ngayon lang ko na hindi ko rin alam kung paano mag-live. Pag nag-live nga ako dito sa computer, hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga alam kung paano mag-live. Kailangan kung
paglaruan siya para makuha ko kung paano mag-live ba. Yehey, may 5 na. Thank you sa 5 nanonood. May 5 na akong viewers. Oh, hindi pala. 4 pala. Nakaka-excite pala mag-live, no? May 4 na akong viewers. Thank you. Naka, nakakatuwa din pala mag-live. Mag-live na nga lang ako palagi. Parang nandito na si Dan. Tahimik siya. Hindi pumapasok sa tan. Ooh. Try mo din mag-live. Para um, matuto tayo mag-live. Oh, okay. Next time, try mo din. Try mo din siya mag-live. Oo, hindi ko pa alam mag-live sa dito. Tinuturuan ako ng ng isa kong kasama kasi wala talaga akong alam. Ay, naku, mahina talaga ako sa computer eh. Kahit nga sa pag-edit, hindi pa ako masyadong marunong. Kaya ginagamit ko lang yung mabilis lang na editing app. Yung tawag dito. Basta yung mabilis lang na app yung pwede kong gamitin mag-edit kasi hindi pa nga ako marunong. Okay. Sige, antayin ko yan. Manood din ako sa'yo. Message ko nga si Dan. Parang nasa baba siya eh. Message ko na lang kung nandito na siya. Kasi nakita ko, may narinig ako sa baba eh. Baka siya na yan. Okay lang yan. Hindi naman kailangan sobrang ganda. Kaya okay lang yan. Ako din. Kasi, do you call that? May pasok, mahirap pagsabayin yung may pasok ka sa trabaho. Tapos, mag-edit ka pa, mag-vlog ka pa. Pero kahit pa paano na, nanggagawan ko ng paraan. Yung message ko si Dan. Ayokong bumaba. Baka nandito na siya. Wala, okay lang yan. Okay lang yan. Hindi naman. Oh, nandito na daw siya. Nasa baba siya. Nasa baba daw siya. Ganun ba? Bakit? Saan ka nag-work pala? Saan ka pala nag-work? May 3 na akong likes. Thank you. Oh, okay. Tama. Naintindihan ko. Maganda pala yung trabaho mo. Mahirap pa magtrabaho sa government. Hi, Catherine Salva HIDMA. Hello po. Thank you sa pagpunta. Thank you. Ano ko lang to? Ano ba to? First time ko tong mag-live gamit yung cellphone ko. Kasi parang mas madali ata sa cellphone. Ito na lang gamitin kong mag-live. Mas madali. Anong oras na ba?
Try ko hanggang 11 o'clock. Ayos lang. Okay. Ano nga ang ginagawa mo doon? Nag-ano ka? Anong tawag doon? Yung nag encode ba sa computer? Ganun yung mga gusto kong trabaho eh. Kaya lang mahina ako sa mga computer na yan. So, mag-e-end ako ng 11 o'clock. So, it's 10:34 p.m. right now. So, try kong i-end to ng 11 o'clock guys. So, trinay ko lang ngayon. So, thank you sa mga nanunood. Thank you sa mga pumunta kay Catherine. Sino pa ba? Si College Channel, thank you. Sige, thank you pala College Channel, okay? Thank you. Nasa ano ako, sis Catherine, nasa USA ngayon sa Colorado. Nakakatuwa pala mag-live. Never ko pa. Bihira lang kasi ako mag-live, trinay ko lang. Nakakaaliw din pala mag-live. Thank you ulit sa mga nandito at saka sa 4 likes. Maraming salamat po. Ano yun, namamas ko. Yung kantang ano, yung pang Christmas. Oo, nakakaaliw pala. Ngayon lang ako nakapag-live ng medyo matagal-tagal. Matagal na to sa akin. Kasi minsan, pag tinry ko, parang ano, mabilis akong magano. Medyo. Yung first na upload ko ata ng video ko, yung pinakaunang video ko, 2013. Tapos, hininti ko siya, ngayon lang ako ulit nag-start mag-upload na mga, I think, 2018, 17, hindi, wala akong naalalang 2017, nag-upload ako ng video. I think, 2018 ata, nag-start na akong palaging mag-upload. Pero meron na akong channel noon 2013. Naalala ko meron akong isang video noon tapos hindi ko alam na nakakatuwa pa lang mag-video tapos mag-upload ng mga videos. Tapos maraming mag-comment nakakatuwa. Marami kang makikilala. Thank you. May bagong pasok si Joy C. Hello. Hi. Oo, hindi kasi ako nagla-live. Hi, Joy. Thank you. Oo, kasi nakakatuwa palang mag-live. Sige na nga, mag-live na nga. Mag-live din kayo, guys. Nakakatuwa palang mag-live. Sige, magkwentuhan muna kayo dyan. Parang sa tingin ko, medyo, sabi ko 11, mag-i-close ko na to. Parang sa tingin ko, medyo maaaliw pa ako nito. Tingnan natin, we'll see. Mag-ano nga ako. Mag-upo nga ako ng ganyan. Teka, tingnan ko kayong mga... Joycey, maraming salamat sa pagpunta. Ay, nakakatuwa. May 4 na akong Nakakatuwa naman. Gusto ko yun. Kasi hindi talaga ako nagla-live, guys. Tingnan natin. Buksan natin yung ilaw kasi medyo madilim. Lagyan natin ng ilaw. Ng konti.
Ano ba gusto niyo topic? Hindi ko alam. Kasi ngayon lang ako nakapag-live, guys. Ano ba magandang topic? Ay, hindi minsan may nag-a-attend din ako ng live, kaya lang, siguro mga saglit lang kasi minsan nasa trabaho ako. Malimit pag nagla-live yung mga kasamahan natin, nasa work ako, kaya sumasaglit lang ako ng 15 minutes, mga gano'n. Kaya gano'n, uy, may 5 na, thank you. Sino yung 5? Tingnan mo, hindi ko nga alam kasi ngayon lang ako nag-live. And, umaantid naman ako, kaya lang hindi yung yung talagang kasi nagkakataon na nasa trabaho ako. Oo nga eh. No, para hindi kabahan, no? Kasi nakaka-attend din ako na yung mga live, yung iba, yung mga topic nila, yung may mga pag-giveaway sila, may mga parapol sila, ganun. Tapos manunood ng antas, mag-comment, tapos doon yung mga babasehan ng mga parapol ba yun? Mahilig lang talaga ako mag-vlog and then edit, ganun. Tapos na vlog, edit, vlog. Never pa ako nag-try live. Kaya nakakatuwa din pala mag-live. Tawag dito. Isulat ko nga yung mga name nyo. Sulat lumang na. Oh, thank you. Sulat ko kayong 4 na nandito, okay? Para mamaya, pupuntahan ko kayo. Teka, kukuha lang ako guys ng ballpen. Notebook tsaka ballpen, okay? Saan ba yung ballpen ko? Teka lang guys. Nandoon malayo. Sige, isusulat ko kayo si Joy. Ikaw, Catherine. Maglilista tayo ng mga utang. Joke lang. So, ililista ko si Joy. Tsaka ikaw din, Catherine. Para hindi ko makalimutan. Mali yung nakuha kong ballpen. Hindi ayaw ko nito. Teka, palitan ko. Walang ink. You're welcome. Promise, puntahan ko kayo mamaya. Kasi matutulog pa naman ako. Ang oras ng tulog ko, 2:00 ng madaling araw. So, pupuntahan ko kayo. Ikaw, Catherine. Saka si Joy. Sige. Puntahan ko kayo, mga guys. Nakakatuwa pala mag-live, no? Hindi pa talaga ako nag-live. Puntahan ko kayo mamaya, okay? Hey, may 4 na ako. Nakakatuwa pala pag makikita mo may 5 nang nanonood sa'yo, tapos may likes. Nakakaaliw din pala, no? Sino pa ba yun? Ililista ko lahat ng mga nandito para maalala ko. Meron pa pala si Kapamilya Entertainment. Lista ko din siya. Tsaka si Kulits Channel. Sige, magkwentuhan kayo dyan kung mga hindi nyo pa to. At saka guys, meron pa isa. Ano ba mga bawal? Hindi ko alam kung anong mga bawal. Thank you, Joy. Ano ba mga bawal dito sa pag nagla-live, guys? Hindi ko alam. Kasi hindi talaga ako nagla-live. Sige, si Kulits. Puntahan ko kayo mamaya pagkatapos ko nito. Pupuntahan ko kayo. Okay. Marami. Sawa na kayo magkwentuhan ni Joy? Wala akong maisip na magtanong na lang kayo kung anong gusto niyo itanong sa akin. Sino pa ba?
Uy, malapit na mag-11. May, si ano ito, si Kapamilya Channel. Talagang sinulat, no? Parang hindi ko ma, uy, hindi pa nga, 600 something pa. 600 something. I think last time that I checked my ano na yun, W something like that, 650 something. Sige, thank you pala, thank you sa pagpunta, thank you so much. Pupuntahan kita mamaya, okay? Oo. Kasi okay, try ko ulit bukas mag-live. Kung may pasok kasi ako bukas eh, try ko pagdating ko ng bahay kung hindi pa. Depende pag hindi pagod, okay, pero try ko mag-live. Ganun ba? Ano ba yung play to play na yun? Wala talaga akong kaalam-alam. Wala talaga. Nasa ano ako, do you call that, Joy, nasa Colorado ngayon. Ganun ba? Para mabilis ang watch hours. Tingnan mo, hindi ko yan alam. Basta lang ako mag-upload ng video. Uy, sige. Add kita sa sa Messenger. Paano ba yung gawin? Oo, layo ko nga. Nandito ako ngayon sa sa tawag dito. Ang laki ng pimples ko. Ang kati. Gusto kong kamutin ng kamutin. Ang layo ko nga. Nandito tayo ngayon sa sobrang, sa kabilang kabilang sulok ng mundo. Paano ba yun i-add? Search lang ba yung name nyo? Search lang ba yung name nyo? Itong gamit yung name? Sis Catherine? Sure. Sige, i-add ko kayo sa Messenger. Okay? Or, hanapin nyo lang ako sa Messenger. Same, ay yung sa Messenger ko, iba yung name ko eh. Oh, okay. So, isusulat ko to sa pupuntahan kita. Para ma-add din kita sa sa Messenger. Tibuli? Tibuli Salva? Sis? Catherine? Ikaw, Joy. Ano yung pangalan mo sa Messenger, Joy? Para i-add din kita. Ang liwanag. Search kung sige, punta ako sa Messenger, guys. Ano yung kita? I-add ko to si Catherine. I-add kita sa Facebook, okay? Punta ako sa Facebook. I-add kita, Catherine.
Okay. Okay. Sige, Joy. Hindi ko nakita. Sorry. Kailangan pala mabilis ka dito magbasa, no? Tingnan mo, halatan hindi na. Sige, sulat ko and then add ko na lang kayo. Add ko kayong dalawa ni Joy. Saan ka ngayon, Joy? Nasa Pilipinas ka, Joy? Or nasa ibang bansa ka din? Oh, nasa Thailand ka? Ay, gusto kong pumunta dyan. Maraming magagandang tourist spot sa Thailand. Gusto kong pumunta dyan. Yung sikat-sikat na, alam mo ba yung sikat-sikat na mataas na building? Ano, hindi building. Parang gate ba yun? Sa Thailand ba yun? Oo nga eh. Dapat matuto tayo. Yan, latang hindi nagla-live. Yung parang sobrang taas na, ay, malulubat na yung cellphone ko. May nakita ako sa Thailand na i-charge ko guys yung telepono ko, malulubat na ako. Hawakan na lang kita. Nakita ko yung tawag dito, yung sa Thailand yung malaking gate na maraming nagpi-picture yung sikat-sikat na sa internet. Sa Pilipinas taga Bicol ako, Joy. Taga Bicol ako, Joy, sa Pilipinas. Oo nga, maganda daw diyan pumunta sa Thailand. Maraming magagandang place na pwedeng puntahan ng mga tourist. Yun yung naririnig ko sa social media. Marami daw magagandang diyan eh. Magagandang tourist spots. Sa taga Bicol ako, Albay, Joy. Lumaki ako sa Bicol. Parang laking ako. Ang tawag dito? Laking probinsya. Uy, nalubat ako.